Good afternoon. I would like to share you a story which I really love that I got from Dr. Prieto when he was still active here in the Philippines. And it goes like this. Isang araw mayroong magkakaibigan, si daga, si manok, si baboy at si baka. Napakaganda ng kanilang samahan kasi talagang matindi yung kanilang kooperasyon. Kapag may underground work, ang inaasahan nila niyan si daga. Kapag aerial work, ang inaasahan nila si manok. Kapag pagbubungkal ng lupa ang gagawin, ay wala talagang tatalo kay baboy. Kapag magbubuhat ng mga mabibigat na bagay, ay talagang si baka lang ang may kaya niyan. Napakaganda ng kanilang samahan, ngunit isang araw, itong si magsasaka ay nagdesisyon na kailangan nang mawala si daga. Ay nag-uusap-usap itong si manok, si baboy at saka si baka. Ang sabi ni manok, okay lang na mawala si daga. Tutal, hindi ko naman masyadong kailangan ng underground work. Ang sabi naman ni baboy, eh ako naman malakas din at malakas ako magbungkal, hindi ko kailangan ng daga. Sabi naman ni baka, oo nga. Kaya nung gabing yun, itong si magsasaka ay naglagay siya ng isang patibong doon sa kamalig. Tahimik na tutulog ang lahat nang bigla na lang narinig ng lahat na lumagitik yung patibong. Tak-tak! Nako, ang sabi ni manok, nako, kawawa naman si daga. Ano kaya naman magagawa natin? Eh, si amo nag-desisyon yan eh. Kaya wala tayo rin magagawa, sabi ni baboy. Sabi naman ni baka, oo nga. At ito si magsasaka ay gumising upang tingnan kung sino nakalagay doon sa patibong. Eh, ang nakita, ahas! Tinuklaw itong si magsasaka. Siya ngayon ay inilusob sa ospital. Mabuti na lang at naagapan, siya ay hindi namatay. Nagkaroon siya ng malubhang sakit. Ang sabi ng doktor, para manumbalik ang kanyang lakas, kailangan niyang humigop ng maraming sabaw ng manok. Hulaan niyo kung sino ang unang kinatay. Si manok naging tinola. Nanumbalik ang kanyang lakas, ngunit nung lalabas na sa ospital, ay napakalaki ng babayaran, kaya kailangang ibenta itong si baboy. Kaya ito si baboy ay nawala. Eh napakasipag nito si magsasaka, ay nabinat. Bumalik siya sa ospital at napakatagal na nanatili sa ospital at namatay. Sa laki ng hospital bill, pati funeral bill, alam niyo kung sino binenta? Si baka. Ang sabi ngayon ni daga, ano na nangyari sa mga kaibigan niya? Now, this story illustrates how interrelated we are. Na we are related through a relationship, through a working relationship. The more commonality we have, the more we are affected by the neglect of this relationship. And we at the Luzon Convention of Southern Baptist Churches recognize that we are so interrelated and that we must give importance to this relationship, especially in our work on global mission. We welcome all the attendees of this Third National Mission Congress, and truly we are looking forward for more working relationship with one sending body and the Federation of Southern Baptist Conventions in the Philippines. Magandang hapon po sa inyong lahat.